Tama na, ugat anak. Galaw. Galaw ni kay. Ano na Jeanette? Ano na Jeanette? Ito na, nagpalit day. Ha? Kuha ng book, 69. Lagi. What are you watching? Para po na kung gipalit. What are you watching? Huwag nunoy! Bakit? Ano sa manoy? Mautap ra noy? Sprunky na no? Is that Sprunky? No, what? Oh, nagtingin. Nagbibigay ang tingin. Gusto ko diha, ang tago mo ka. Favorite? Bibigay. Peekaboo! Ba! Ba! Peekaboo! Magandagan eh. Stop running! Keep running! Uy, magpuyoy! Pwede, gunahan ko. Sprunky? Ano eh? Wala isang putahan. Di ba ang... Saya man eh. Ya, ya. Sprunky na. Ayo, mame.
Ano? Ang balaan.